Kamusta mga tambol? Soundcheck ulit tayo na itong malupit na takip na kaldero. Hindi, joke lang. Try natin tong tunog ng Wuhan Polish Splash size 10. Nag-demo na tayo ng size 8 nito eh. Check natin ang tunog ng 10. Alright? Papansin nyo, bright yung tunog niya. Panapat na to eh, mga tropa. Kung nakakagamit kayo ng mga seal dyan na mga bright na cymbals, kung wala kang budget, eto, tamang-tama sa ito. Kasi mura lang siya. 1,850 lang. Meron ka ng size 10 buhan. Try mo na. Tropa. Alright.